Ano pizza na? Sino asa mga model? Mayroy! Ako, niyabak, mag-DSWD ko! Model ba? Model ba? Malang photo shooting mataron? Pasi ka to eh! Barbarang niya! Ikaw model ay. Ako tagilan do yan. Nagot ko do yan. Sorry kayo! Di ba? Ang atong kuha na di ba? Ang problema na to, natin photoshoot karon. Oh! Kung di mo kibaw, di ba chatan mo tamo sa messenger group? Aggressive ka? O, masiglar na eh! O, receive message? Nana ako na model, asa ka to model ka? Asa mo dinran? Kabawa na ka? Nana ako na sa dire. Nana, Oh. Ako Ako magikuha na, where na you? Google sa test. Ito ba ka? Here na mi! Oh, nana ni gani, asa ko sa lapitan ka? Asa ako mag-google? Wow, pagkauna ka. Masira din sa asi! Ay! Asa na? Kaya siya? Hay na ba? Kaya? Oo, kita ko, kita asa lagi. Hala! Bro! Bro! Ako ulitin mo! Nakakaoy! Kaya lang model dito! Dali na mga babae! Babaeng? Oo. Ay! Uy! Layat to! Dawatak ko! Uy, nawato di ka! Hala! Asa mo di palayat? Badawa ka! Di ka badawa! Sumutog! Hoy! Hoy! Eh, kuha ba akong kwantong necklight? Siglas to sa imahong. Uy, mag-usap ka. Uy! Uy, Shoot ko no! Shoot! Uy, mo direct, director! Uy, direct! Direct! Di ba ka direct? Hindi ba kagikan? Diyan minus! News model! Model dahil. Model! Pre! Kasukoy! Kasugod na! Opa. Ako sinibili ng anak ni. Uy, nagphoto shooting ni. Hindi, para sa kon. Sapa! Ako nibili ng anak sa kinabuhay pilinti nga ako. Ano? Mana ni kaon? Manak sa ako. Di anong inom ni ibilid sa amin? Mali mo kain. Ipuli. Mali mo kain sa... Yung anong butam na yung kikuha. Sa Uy, ano sa ay dito dito sa magka-apiki kita rin kayo nakugod yan yung kang mag-photoshoot na ura-ura na yun. Di man na makita ang mata na. Niya makalungog man na. Picture. di na yung kita nun. Pangkat. Apawag mo na yes! Apawag! Kasi mo ko dyan. Sige, sige, Siya pa huwag eh, nabuog. Bili. Baba! Bili, ano mo? Pag-ilaj! Asam siya? Ako, bala, ako sa libil ako. Anak mo sa, napaki-cleanting ako. Kilain na sa ding ako. Oo, direk. Ya, ang bata. Sige. Bro, ka-disability, Ato sa kanto day. Kami na bala din. Manang ka rin kaon. Ano na, lagi ka po yung sigbulit mo. Ano, hindi na gutom. Busog ka. Busog. Sige, tabang siya gulit. Butakan ni guide kayo sa... Sudi habas, dahil! Siya, pasway! Sudi habas, dahil! Naganoot! Bakit mo ba? Gini. Gina, sukod na bigam. Tingnan kayo.
Matulaw ya, kailan sila kay alas 12 na. Susi galis, oy, akong brother, ayo, usos na naglaki ninyo. Sabi ka, boss. Ay, ari ka rin. Ari ka, kita ka sa akon. Sige, kita sa kamera. Saan mo mag-shooting? Lalo na ito, aning. Pero man, Tabi na rin. Sige. siya direct para madali. Takwarta, be karon nun. Dali, okay na. No, pa man kayo. Taas ha. Reflector. Reflector. Dili, reflector. Kameraman! Ano ba ito, kameraman? Kameraman! Pasok! Taray. Oy, wala cameraman? Sir, direct. Maestro. Ito ka dito, pusing. Ana rin, anggol na rin. Selfie. Anggol na, anak ka rin. Anggol rin. Pungko ba anggol na? Direct pwede pag selfie mo na. Kana. Ay, ang ato rito, kay director. Ay mo ba? Tamo na niya ba? Ano ka niya? Sige, direct. Director! Ikaw pinagdaan ka. Dahil mo bakit Gege. Sige. Ya, day. Tagay mig sexy nga pusing day. Sexy nga pusing day. Tapos kaya ang tingog kaya nagbungo niya. Tawad ginoo. Pungol pa yun, boy! Anong nikita rin? Pungol po! Bapa unta. Sayang sa Dili, ay nalagkaiban. Ikaw ano pala yun lang. Ikaw na makita ako. Tagay mig ang... Sexy nga pusing. Director. Day, kanang... Tagay mig kanang... Sandig ka sa... Kanang... Bato niya. Smile. Kapoy si Gungoy! Gungoy ito! Gungoy! Di ka kaputi humong ni moy. Pwede ba ubos ang rungkod? Ikaw ni humong no. Nasa... Asa ka humong dapit direct? Hong-hong ka. Bato day. Hong-hong ka. Smile. Hong-hong ka. Hong-hong ka. Smile. Smile. Allah ka Loko, lumi! Oh, Ryan! Miss Photogenic. Ha? Miss Photogenic. Pwede na rin! Ayo! Hindi ako kinaw eh! Tara ba ko ano? hey. I'd like them. Publicity! Hey, hey. Ako yung home direct. Ay, ako yung Okay na! Ryan po ang gol! Ano abot ng kanil? Di ba rin? Ay, ang badri ka rin. Ano ka din? Eh, pumigi! Kita sa lanin! Humong na dali. Abot sa lanin! Smile! Humong na ko. Humong hinay mo na. Okay! Okay! Ano? Uy, Ross Kinarek. Umudin siya dito. Uy, kita na santos nga. Picture na gan! Direct. Muro sa lang, uy. Muna. Hey! Okay, direct. Ay, puta, bingon! Okay na! Ato na sa pikas! Katong pinakalinto na Sumalita. Ano si Direct? Sa pulse! Sa pulse! A few minutes later. Oh, ganun kaya mag... Sige, Direct. Kaya Direct. I-zoom in pa gamay. I-zoom out. Zoom in. Zoom out. Take it off muna, Direct. Uy. Parang, there's something wrong nga. Nag-swimming pool. Ano siya? Something wrong na. Ganun siya po eh. Tay, pwede ka magpupuro rin? Uy, really? Uy, na rin. Just no. Pwede ba siya magpupuro? Kanang gamay nagpawin ni. Kamera. Ay, kuhan, ganun. Wala na lang personal na ito. Trabaho naman gining kuhan. Dili, wala yung Malaysia din ang mong kuhan rin. Ato, pictorial photoshoot rin. Pwede na rin. Duhada na. Tulo. Hello. Pwede, magbubo rin. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Pwede ba magbubo? Ay, hindi ko magilis ko. Yun lagi rin.
minutes later. Direk! Uy! Usap, Direk! Uy! Damo mo na siya, uy! Ako, suka sa akin itong shooting piece na mo ko na buwan ministra sa tagpo. Lakaw siya di ko. Ang tuwa na dito sa... Oh, niya? Sa segundo sa dami. Ang aam naman sa Direk! Oh, sexy na rin ko! Oh! Ay, hindi namin direct. Usap! Sana all. Hindi, uy! Hindi na sa... Hindi na sa... Hindi na sa... Hindi na sa... Hindi sa... Ay, ano ba sa Direk? Ay, sa tayo! Ay, nung ako. Ano ko? Hoy, tansa! Laway pa lang ito kung gulo. Pagkakay ko mga lukong. Tukar na po. Mga ate men. Dagaw swimming pool. Ate swimming pool. Ate men sis. Swimming pool. Hoy, Direk, may bata. May bata mo, Day. Ito ba siya? Pwede siya? Hindi ka kakita na no? Pili ka lang. Kami naman! Uy! Ito ba siya? Basta kami mo? Basta kami tayo! Nilaway mo Hindi lang tayo, hindi lang tayo. Pwede tayo! Direk, ba? Ang tapis niya. Ang tapis. Ano ito? Babasa ang tapis. Mabasa ko eh! Tayo ba ito ang tapis? Ako yung bunga na ito! Huwag niya, huwag! Huwag niya dali! Paglaro na Nick, ha? Sana all. Asam pa? O, tanaw na! Oh. Direct, ano sa direct? Ako si Lolo. Ayun! Mabasa ko isa! Pwede ako tangtang na eh! May ngayon, sige ka, uy! Hindi ka na na eh! Oh, Ken. Uy. Ang tabunta, uy. Tabunta. Mana? Kasama ta direct ako dito. Uy, sige ka! Uy, Mio. Wow, sige ka! Isa na magpupunti ako. Kasama na, uy. Oh, ako, ligay na. Oh, ako na kayo. Oh, dahil ka sa mga oh, okay. BTB, Cebu, break it down.